So yun, at sa mga kabsa, at bali, nandito ako sa trabaho ko ngayon. Bali, anong oras na? Anong oras na ba? Mag-ano na, 5:21 na ng hapon. Bali, pauwi na ako mamaya. Bali, ito pala yung pinagtatrabahan natin guys. Ito yung tinatawag naming batching plant. Ito guys, yung kami yung nagmi-mix, inoperate namin. Kami yung nagmi-mix ng semento, buhangin, yung ready-made na nahalo. Tapos pagbagsak doon, may nakasalang na mixer. Ayun. Ito yung trabaho ko guys. Tapos may isa pa guys na inoperate ko yung sa kabila, crusher plant naman. Gilingan ng mga bato. Guys, yung mga bato na ginigiling namin yung galing sa bundok din, yung walang laman na ginto. Pag kinusubo ng loader, ika-crush namin yon. Yung output nun, S1, yung buhangin, 3/8, yung ganito kalalaking bato. Pare-parehas, tapos mga ganito, 3/4, tatlong product. Ito guys, sa ngayon, batching plant ito. Ito guys, pinapatakbo ng computer. Ito, dito namin ino-operate. Ayan. Itong mga to guys, buhangin, itong mga to, buhangin. Tatlo. Yung semento din ito guys. Tapos ito yung central mixer namin. Ito yung sa labas guys. Pasensya na, medyo gabi na. Ayan kan guys, doon nahulog yung halo namin. Yung dalawang malalaking kon na guys, may kon doon yung kulay yellow na yun. Yung parang tube, dalawa yan magkatabi. Ang laman nun guys ay semento, purong semento. Ito yung buong ito yung tinatawag namin na control room. May radyo din kami. Ito guys, close na close. Ito may aircon kami dito. Tapos sa labas guys, videoan natin kasi medyo na. Tignan natin kung medyo maliwanag pa kasi gumagabi na. Yan guys, sasarado ko na tong control room namin. Dito namin tinatago yung susi. Ito guys, yung planta namin. Yan, yung dalawang tube na yon, yung semento. Bali 55 tons ang isang kanyan, isang ganun lang. Bali nasa mahigit 100 tons yan. Dito naman sumasalang yung mixer guys. Dito siya sumasalang dito. Ito yung control room namin, yung pinagalingan natin sa loob. Diyan namin ino-operate. Ito pala yung mga PPE namin guys, nakagamot to kami pag naka full PPE kami. May goggles kami. Ito yung supply ng tubig namin. Tapos yung tanke na yon, additives pang halo namin sa buhos sa concrete. Tapos ayan naman yung crusher plant, yung isang in-operate natin guys. Yan. Ito yung mixer na ginagamit namin guys. Pero may dalawang mixer pa na ginagamit namin, hindi lang nila dito pinaparada. Ito yung isang ino-operate natin. Crusher plant naman ang tawag dito. Ito yung mga sinusubo namin guys. Ito mga materialis na to. Ito. Pero ngayon guys, temporary shutdown ito kasi marami kaming stock. So yun guys, ito naman yung control room namin. Ito. Dito kami nag-cooperate. Puro button yan guys. Yung sa labas yan yung crusher na kikita namin sa labas na monitor namin. Ito guys, puro lang manual. Hindi katulad sa kabila na guys na computer.
Yun. Ito yung, may locker din kami. Tapos may mga radyo kami. Yan guys, tingnan natin yung yung mga production namin sa sa dito sa crusher. Bali gabundok na guys. Ayun, kung nakikita nyo sa likod ng truck na yon. Tapos dito mga gabundok na guys na production namin kaya tinigil namin yung pag-ooperate. Dito ito gabundok na 3/4. Ayun sa kabila 3/8. Ito yung mga buhangin. Marami kaming stock guys. Ito rin yung ginagamit namin na guys sa batching plant ng pinagsesemento namin. Yan guys, ito na yung view ng ng buong crusher plant. Bali nagpailaw na sila dito sa perimeter light kasi guys, medyo gumagabi na. Yun sa mining. Ito guys, parang lang. Parang ano lang ng mining. Hindi talaga kami doon sa mine site. Pero kami parang lang. Parang ba sa mining din lang pero sa construction kami sa RSI sa dam ginagawa. Kami ang gumagawa doon. Dito galing sa amin yung concrete, yung konkreto na pinagsesemento doon. Yan yung crusher, ayun yung batch plant. Bali dalawang planta ang inoperate natin guys. So guys, yun lang. Bali yun lang yung natin dito, trabaho natin.